Luluto tayo ngayon ng chicken apitada. Ito na siya. Nahiwa ko na pala yung chicken at na-marinate ko na dun. Lalagay niya ako ng oil sa kawali and then lalagyan natin ng garlic and onion. Ilagay natin yung chicken. Next, ilagay natin ang ating gulay. Tapos, halo-haloin. Halo-haloin mo lang siya. Lalagyan natin siya ng pampalasa. Next, ilagay natin ang ating tomato sauce. Tapos, halo-haloin. Lagyan natin siya ng water. Tapos haluin. Lalagyan natin siya ng patis. Tapos haluin. Tatakpan ulit. Luto na ang ating chicken apitada. Thanks for watching.